Hi, good day everyone. This is Mark again from Ignition Automotive. Samahan niyo ako. Meron tayo ulit bagong pasok na gawa dito. Alright, so here we have Toyota Innova 2015 Automatic. As you can see, medyo malaki yung tama niya. Tumama sa poste. Tinumbok niya yung gitna. Kaya nagkaroon ng problema sa front body reinforcements. Tumapi yung chassis. Sira yung condenser, radiator, fan, etc. So, nagkaroon din ng damage yung hood. Na-deform siya. Oh, pakita ko sa inyo yung hood. Tingnan nyo naman kung ano nangyari dyan. Sobrang nayupi. Kahit siguro manghihilot, hindi na kayang mahilot to eh. Subject for replacement na, guys. Cut natin siya ulit. Actually, hindi na rin naman may maisuksok eh. Wala na sa proper alignment to. Tanggal yung hose sa may air filter. Kung makikita nyo banda rito, medyo pumasok yung engine. Possible yan dahil pumalaw dito sa front chassis eh. Pero pretty sure naman na pagka hinila natin ito palabas, sasama rin yung engine back into its original place. Okay guys, samahan nyo naman ako dito sa part na ito. Sa fender, medyo nagkaroon ng konting gap. Minimal gap lang naman to. Hindi rin naman nagkaroon ng problema sa pagbukas-sara ng pinto. Actually meron, nagka-problema pala. Pumasok yung fender. Ayan o, narinig niyo yung sound na yun? Kaya nagkakaroon ng ganung sound kasi tumatama yung fender dun sa pinto. Oh, dito naman tayo sa loob. Alright, so dito sa loob ng sasakyan, obviously hindi na pwedeng mapa-under tong sasakyan kasi nagkaroon nga ng problema dun sa front part. Yung client actually nagtatanong sa akin bakit daw hindi nag-engage yung airbag system niya. Actually, ang explanation natin dyan is since yung collision ay nangyari dun sa pinakagitnang part ng sasakyan, hindi nag-trigger yung capsule. Actually, capsule yun eh, na nakakapagpa-trigger dun sa airbag system. So, ang nagkaroon ng problema is itong seatbelt. Kung hihilahin ko siya, hindi na siya nagre-retract pabalik. So, nakalaylay na lang siya ng ganito. Tapos yung side niya dito parang may mga na-detach na parts. So kailangan i-check din natin itong seatbelt na to kung ano yung eksaktong nangyayari. Alright, so guys, samahan nyo na naman kami sa panibagong project ni Ignition Automotive PH. Updates regarding this repair will gonna be posted on our page. So stay tuned, ride safe. Thank you so much. Yo waiters, wake up. Ito na yung paborito nyong i-hate. Nagkalat yung kanta na lagi naka-auto playback. Way back, sabi nyo hindi makaka-take off. Ba't ngayon kami na main act? Alam ko rin kung ba't nagwawala ka. Isa ka rin sa nabura sa mapa.